So welcome back dito sa Pahares Love TV. So for today's video natin, magpapainom tayo ngayon ng multivitamins at calcium. So ito ang binibigay ko sa kanila regular para dun sa breeder, one support, tsaka dun sa maintenance nila para sa araw-araw. So ito, pang sundot-sundot ko lang ng maintenance nila kasi iba pa rin yung may maintenance sila sa araw-araw para kahit na kinakarga sila. So dire-diretso pa rin habang pinupulido ulit natin ang katawan nila. So update doon sa tatlo na warriors na kinarga natin kahapon. So medyo durog yung mga katawan nila kahapon, gawa kasi ng siguro baka nalalayuan na rin sila, kaya ganun. Hopefully naman makarecover naman sila kagad. Ngayon magpapainom tayo, tapos i-update ko rin kayo sa raffle bird natin ngayon. Papakita ko na sa inyo, i-reveal ko na kung ano ang raffle bird ko. So itong si raffle bird nanggaling to doon sa tropa ko na taga Blooming Tree. So yung breeder na yon, kasi breeder ang ibibigay ko na raffle bird kasi yung breeder na yon, ang tatay nun o hindi ko lang alam kung ang nanay nun ay Taiwan daw. Paano masabi? So nagagamit naman natin yung anak niya na si COVID, nagamit natin siya ng summer race. Yun nga lang, hindi nga lang pinalit na manalo. Pero ang laking ano natin kasi umuwi kahit na ganun. So ang unahin natin si Jokes. So si Jokes, kung mapapansin nyo, ayan o, medyo nawala yung ano niya sa balikat, yung muscle. Tapos medyo pumayat. So kung mapapansin nyo, ayan o, ang haba ng leg niya, gawa nga ng medyo pumayat siya. Tapos yung picture niya medyo lumabas-labas din, ayan o. Ayan. So i-maintain natin sila ngayon para kahit paano makapag ano sila. So asa na ba si Raffle Bird? Si Raffle Bird tama. Ngayon ito na si Raffle Bird natin. Isang hen. Hen siya, hen. Nakikita nyo, sargo ang ilong niya, hen, no? Sargo ang ilong. So ang anak na ito dito sa akin, kung naaalala nyo sino ba to? Si COVID. Ayan, anak niya si COVID. Ngayon, ang kapatid ni COVID na si Tumor. Kaso si Tumor hindi na, wala na, namatay na eh. Ito ang ira-raffle bird natin. Yan. So, swerte sa makakakuha kasi ito, tapos ko na siyang ipurga, tapos na rin siyang i-flashing. Ngayon na lang ang gagawin na lang nito pag napunta na doon sa mananalo doon sa raffle bird natin, i-recover niya na lang yung katawan para makondisyon para pwede na siyang i-breed. So wala na siyang ibang gagawin kundi yun na lang. Ngayon i-update ko naman kayo dun sa mga inakay natin. Inakay ni Chocobar at ni Kinis. So tara, tignan nyo nga. Update sa anak ni Kinis. So ayan si Kinis, kikita nyo naman, ha? Ito yung isa nating warrior. So napisa na ang kanyang isang itlog. Yung isa itinapon ko kahapon. Napisa na rin yun eh. Ang problema lang naman, ano tawag na ito, hindi na pisa ng maayos yung itlog kasi nga wala si Kinis. Itong isa pabaya, hindi man lang yun niya pinisa, hindi niya tinulungan mapisa yung kanyang inakay. Gago!
So ayan, ipapakita ko sa inyo. Taas ka nga man, Nes, patingin ng anak niya. Ayan, healthy yung anak niya. Medyo nagagalit na si Kinis pagka hinahawakan. So ang anak naman ni Chocobar, tsaka ni COVID. Ito si COVID. Ito yung anak ng ipaparapol natin. So yan. Dalawa siya, buhay, healthy. Ayan oh. So malilikot. Ito si Paltok oh. Tapang ni Paltok ay pahawak ng anak niya. Grabe siya oh. Silipin lang naman eh. Ayan. Makikita nyo. Napakaganda ng anak niya. So ayan na yung si Amihan. Ito si Amihan, ng itlog to, pero tinapon ko yung itlog kasi hindi siya pwede na ano eh, na maglimlim gawa nga ng nasa isang pa siya ng karya. Kasi ito yung asawa niya, si Tensil. So ito si Tensil ngayon, tinuturuan natin si Tensil ngayon na humabol sa kanyang pares. Ayan o, pinapractice natin siya ngayon. Yung nakaraan kasi pinatos ko siya dun sa may dulo. So ang ganda ng landing niya, dire-diretso sa kulungan. Pinahabol natin siya kay Amihan. Konti na lang ang ibon natin dito sa loob. Hindi na katulad dati na puno-puno yung mga perch natin. Ngayon wala na. So konti na lang. Okay. Yan, in-update ko na kayo ha. Bala ko kasi subukan muna yung linyada ni Kinis at ni Paltok kung ano bang kalalabasan nila. So itong magiging inakay nila, ilalaro natin sila sa South. Sa South Derby naman next year. So next year may nakabang na sila rito na ring sa akin, kaso hindi nga lang club ring. So ang gusto ko kasing makabitan ng club ring itong itong mga anak ni Chocobar. So ito si Chocobar medyo stress pa siya dun sa nangyari. So nire-recover na lang natin siya. So balita nga pala, cut-off tayo ng isa kahapon, si Chocobar. So dumating si Choco, ang cut-off kasi natin is 11:35, 11:37 ang cut-off. So si Chocobar dumating dito ng alas 10. So nakita niyo naman kahapon dun sa vlog natin, talagang maulan. Dumating siya ng alas 10, ang problema hindi siya kagad dito sa atin pumunta. Pumunta siya dun sa van. So hindi ko alam kung bakit, siguro dahil sa pagod, dahil sa mga ibabaw ng van may mga tubigan dyan na naiipon ng ulan. So dun mo na siguro uminom. Tapos nung dumapo siya rito, nagtataka ako ba't napakatagal. So under surveillance to ngayon si Chocobar. Inaano natin yung minomonitor natin yung katawan niya, bakit nagkaganon siya kahapon. So napakabilis pa naman ito. Nakikita niyo yung buntot ni Chocobar, napakahaba. So ayan yung primary niya, makikita niyo yung primary niya, pudpud oh. Yung tatlong sa dulo, pudpud yan. So pero nilalaro pa rin natin siya kasi may tiwala tayo kahit tapudpud yan. Nakaraan, umispeed siya ng 1-1 nakaraan, 1-1 something. So kahit ganito pudpud, talagang matulin to si Chocobar pagdating sa mabilisan. So talagang may toyo lang to minsan medyo papaasahin ka lang niya, pero hindi naman to gawa na siguro. Baka dapat hindi ko na siya ilalaro dito, kaso nagpakita siya ng consistent, nagpakita pa siya ng laro na mabilis, kaya napilitan tayo siyang isali sa pan race natin. Kaya ngayon nilaro natin siya. So malalaman natin to si Chocobar sa 4 laps kung talagang uubra pa ba siya. So yan, tapos na tayo magpainom ng multivitamins. Ito lang naman ang pinapainom ko diyan sa kanila pang maintenance lang, Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito
alalay lang sa pang-araw-araw nila. Tapos para naman sa breeder natin, hindi natin ito kinakalimutan natin. Yan, ito calcium. Importante rin ito kasi pagka nainom nila to, ma-absorb din naman ng mga anak nila to. So ayan, parondahin muna natin sila ngayon bago natin tapusin itong vlog. So yan, bubuksan lang natin yung pinto. Bukas natin ang pinto. Nakikita nyo yun sila dyan, lalabas. Ayan, lalabas yan sila dyan. Ito pa isa. Kanina natin na kami. Ayan. Ito mga breeder natin, hindi na natin sila gagambalain pa. So ito stick, itinataas ko lang naman tong stick na to pagka gusto ko saan lang paliparin. Ganyan lang. Ganyan lang ang pagkataas ng stick. Hindi mo sila bubugawin ng bulabog para ano. Ito naman yung mga bago nating breeders. So ito ang binibreed natin, talagang pang south na hinahanda. Tapos update naman kay Robin tsaka kay Batman. Si Robin binunutan na natin ng primary na talagang sira na. Tapos si recessive natin, may itlog naman siya. At good news sa itlog niya, talagang makinis. Makinis yung itlog niya. Oh. So healthy to sa tingin ko. Ate, mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan. So healthy. Oo. Gold, kaway ka muna, Gold. Sugat eh. Ay, 2 piso. 2 piso. So ayan, tatapusin ko na itong vlog na to sa ngayong araw. So bago natin tapusin, isa-shoutout ko muna tong mga nagpapa-shoutout. So Delolop TV, yan, shoutout sa iyo, taga Parok Trestro. Shoutout kay pare ko, Jan Saludar. Shoutout din sa iyo, shoutout kay Jonalyn Costuna. Shoutout kay Jerome Calderon. Shoutout sa atabs natin na si Brian Saludar. At itong si Hate R, shoutout din sa inyo. So yan, maraming salamat sa inyo sa panonood nyo. So lagi lang manood at laging i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest ko ng mga kayabangan. So see you na lang sa mga susunod natin na vlog. Sige, salamat, subscribe lang.